Barangay San Vicente, San Pedro, Laguna. Kami nga po pala ang batang apat na sulban na nagmula po sa bahay ng Caloocan City. Yun, pinili ko namin bumiyahe para sa inyong lahat. Sana maibigan nyo, person po namin. Para sa mga jeepney driver po natin na nakaranas ng krisis, in-arrange po ng banda namin. Galing po sa banda Juan de la Cruz. At dati po nito,